Gagawin ko ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng cabin filter dito sa Toyota Vios 2011 Gen 2 Batman. Naisipan ko gawin tong video na to kasi pag nagpagawa ka sa iba, medyo mahal. Pag humina naman yung aircon mo, imbis na palta mo yung kung ano-anong pyesa, bakit dito natin tignan yung basic, yung baka madumi na yung filter. Madali lang naman paltan yung filter. Ito nga pala, ito binili ko sa sa Shopee. Mura lang to. 200 lang to. Ibig sabihin bumili ka sa kasa o kung saan man, bili ka lang nito tapos i-DIY mo na lang. Buksan ko lang yung yung laman nito. Ito nga pala yung yung nabili ko na cabin filters para sa Toyota Vios Generation 2. Okay naman yung box na. Tingnan natin yung laman. Ito yung laman nun. Ito yung papalit ko sa lumang cabin filter namin. Ngayon, yung cabin filter na papalitan nyo, nandito lang nakalagay sa ilalim ng glove compartment, glove box. Ngayon, ito, para tanggalin to, kailangan nyo lang iganto. May clip kasi sa dalawa yan dito, saka dito. So, kailangan nyo lang i-push yan, pag ganun. Pag pinush nyo pag ganun yan, may stretch yung papasok dito para mahila nyo to. Ganito lang, oh. Yan. Yan. Tanggal ko na siya. Yan, ito. Natin na ito. Nandito lang yung cabin filter natin. Ngayon, ito yun. Ngayon, kailangan nating tanggalin to. Gagawin nyo lang, anahin nyo lang yan, lahin nyo lang. Yan, nilahin lang to. Yan. Sa kabila meron din yan pero madali na natanggal. Yan. Ito nga pala yung cabin filter nung pinagpalitan ng unang owner ng sasakyan na to. Nakita nyo, manipis lang. Hindi kasi ito yung original Toyota na inano lang cabin filter. Tingnan nyo, napakadumi. Daming alikabok. Ang itim pa. Ayan, oh. Dumi-dumi. Hindi ko lang kung ilang taon na ito hindi napapaltan. Kumpara yung sa bago natin. Ito yung bago. Linis. Ayan. Hindi na makakapasok kasi dito yung hangin na yan. Nasalanan ng dumi. Kaya pag umaga, maraming alikabok. Tingin ko nanggagaling dito sa dito sa aircon. Ang dumi. Kita nyo yan. Papalitan na natin siya. Pero bago natin palitan, dumi na rin to. Punasan nyo na lang. Kahit paano, linis ng konti. Tinuturo ko to kasi para sa iba na imbis na magpunta pa kayo ng ng kasa o ng talyer para papalitan to, kayo na lang magpalit. Pili na lang kayo sa iba tapos palitan nyo na lang, mura lang naman, kaya nyo i-DIY ito. Yan. Kung
eto makikita nyo to, yung cabin filter na to manipis lang. Dito makapal siya. Ito talaga yung ano, yung authentic na cabin filter. Malinis siya. May label naman siya susundan. Gagawin niyo lang, hanapin yung label niya. Yan, up. Up ang nakalagay. Up rin naman ang nakalagay doon sa cover. Ayan o. Up. Sundan niyo na lang yan. Tapos, pasok niyo ng ganito. Yan. Ganyan, haba. Yams. Saktong-sakto siya kung ano, fit na fit talaga siya. Para sa Toyota Vios Generation 2. Yan. Ano? Nasa kulan to. Yan. Tapos ilagay nyo na siya. Yan. Alam mo na, nakaklip naman siya dyan. Dito, nakaklip siya dyan. Tapos, sa kabilang side. Yan. Magpalit ng ano ng cabin filter sa Toyota Vios Gen 2. Kaya kung ako sa inyo, imbis na ipagawa nyo sa labas, palitan nyo lang yung sarili nyo, mura lang naman, DIY pa. Sige, yun lang, sana nakatulong yung video na to.